Okay, this time, amati kita sa katapusan ng bahanon ni kagrupong Morina Barolo de Aros sang barangay Kapalis Dumangas para gini sa may mga kinanglanon, no? Hindi siya pwede makaubra nga isa lang siya. Kailangan niya, kinanglan niya kabulig. So, hambal ni kagrupong Morina Barolo de Aros, tutulungan kita. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Ini nga ang bahanan ginahalad ko sa DRC family. Sakay Boss Golden Dog, Ma'am Susie. Okay. Day Zebra, Day Sweet Magnet, Tay Gata, Tay Papsi, Golden Boy, kag Golden Girl, kag sa tanan nga nagapalamati, nahalad ko ni sinyo tanan. Okay, tutulungan kita ni kagrupong Morina Barolo de Aros. Halata ang lungkot sa iyong mga mata, kahit di sabihin mo, aking nadarama. Ang paglayo niya'y huwag mong ipagdamdam, mabuti nga na lamang siya'y sanawa. Karamay mo ako kahapon at ngayon, asahan mong bukas ako'y naroroon ako. Habang ako'y buhay, katulong mo sa iyo ay nagmamahal. Tutulungan kitang malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mong sinugatan, sugat na dulot niyang salawahan. Karamay mo ako kahapon at ngayon, asahan mong bukas ako'y naroroon ako. Habang ako'y buhay, katulong mo sa iyo ay nagmamahal. Tutulungan kitang malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mong sinugatan, sugat na dulot niyang salawahan. Tutulungan kitang malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mong sinugatan, sugat na dulot niyang salawahan. Malilimot mo siya, tutulungan kita. Kag dira ka samon sa kay Auntie Andang kagay Tiwil, kanti buta kagay Tiwil, day good night tira, mayong pagpamati sa Short FM, kag mayong hapon sa tanan. Thank you, Gid. Short FM. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Morina Barolo de Aros with tutulungan kita.